Morning. Good morning, sir. Yes, welcome to my channel. So, how are you? How are you? Okay. Okay, so what is your feeling now? I'm not too sure, but I know it'll be good to straighten out the body Ah, because it's been a long time since I've had a massage. oh. Ding. Okay, and then Um, I don't know. today maybe what is your feeling, your body? There is small pain. Yeah, there could be. Yeah. Yeah, I'm sure you'll find it. yeah, I know. Yes. Maybe you heard me already. You heard me already. Eric Hilot. From Your wife is my Suki, my customer. Yeah. Yes. So she recommends you. Yes. That's why I thank your wife for recommendation from your wife. So she feels okay. Yeah. Yeah. So this video. I think I may remember this year. Third time I have a customer, a foreigner, not a Filipino, pure Filipino, but a foreigner. Last week, from Australia. Where your country, so where your America. America? Which part of the America? Before Colorado. Colorado. Yes. Now here. But you're born. Where you born? America. America. Ayan. Okay. So, mga customer na ako, shout out sa ko ang customer. This is my customer first in the morning from America, Colorado. Yes, from America, Colorado. But now he's now in the Paradise Homes, Digo City. Yes. I think this is my third time that I have a customer from outside of the Philippines. Lately, third week from Australia, now from Colorado, USA. So, yun guys, tanan nga nagasuporta sa ko, maraming salamat no, sa inyong suporta. Of course, my viewers, thank you so much outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. United States, India, Indonesia, Singapore, Malaysia, Vietnam. Thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, my country na asa ko nagtrabaho before. Kumusta na mo diya? Saudi Arabia, Riyadh. Thank you so much, no? Kumusta na mo diya, bye? So, karon maghilot ko guys. So, tanatanaw na ta. No, akong hiluton karon from Colorado, USA. Ayan. So, shout out sa Colorado, USA. Amigo sila. Your son is very energetic. Imo. Kenapa na? Maghilot, dagadagan, lakaw. Wala lang, no?
name, sir? Daniel. Lalari sa cellphone. Mura man lagi kalingawan. Yang ay kaya mga bata eh. Ako may cellphone ako ng gula eh. Wala naman katong lata, takyan, Chinese garter, jackstone, katong bitang batoy-toy. Oh, patoy. Mura mo ganun, no? Yang nadugay-dugay po, kining takyan sa eskwelahan, grabe. Tinakyan na sa una nung sa Akay UN. ko an manggod-god ka na. Pwede siya sa... Sport man. Sport siya ang takyan, no? Pero pwede siya ba pang recess? Ipang takraw. Oh. Ito kung mura tingga lang. Karan, inigreses. Silpon, tanan, no? Wala, nagkikaraan lang, no? Wa na jud ay. Bukid diba ang makita. Wala, gihapon, ay, bisang bukid. Ah, siguro, pati na pong layo, ah. Ipuli na. Ipuli. Asa to ba? Ay, kini-agi, no? Ako ko kapag kinsay kwan ako. Ah, Ako ko ka tanaw kinsay ni malamang to siya, ma'am, na i-friend ni mo, na nag-share. gan. Mo, friend. Gan. Anak man na siya. Mm. Isa lang kabuo. Pag mo-share to siya, yung friend, wala, nang agi gito ni mo. Ano man eh? O gani nga. Lagi. Panuhot ko na iya ha. Hindi ka ba sa hapon? Gabi eh? Ha?
Ha? Ini nagkakaundahan Patrico. Ha? Ay, usahay ka na yung inig. Singot kayo siya inig kaudto. Oo. English kaya man na. Kami, mo siya lang siya? Ha? Ya, pasagdira na ng anak. Today, Ma. Ya. Ah. Mo ni kaon. Ano ba? Dako kaya ako. Akan ng kaon. May pamag. Ay, dagko na. Wala kita ganihan. Yes na siya. Ha?
sa matandog. Ah, Mahiyos na sa matandog. ah. Kung nasa tayo, matulak man na siya. Or tinae ba, nga sige tulak, antong makuan. Mahiyos. No sounds. Kaya maingon na ng YouTube, copyright. Pero kaya ba, madelete na lang ako, kaya not counted man na siya. Wala ako dito ka kwarta. Gamay kayong sound, copyright. Kuan kay sensitive kay ang kuan. Pwede rin na ka na mga istorya. Pwede po siya ka na mukanta ka nga kanta lang. Pero music yun siya. Kanta ka bukal pwede. Katahan mo, wala lang. Pero madetect nila kung nagyo siya originality bang siya. Lakaw, mangkutinin mo ng mga kamantag. Kuhan ba ka? Dugay-dugay tak may nakakuha sa mo, ha? Para makuha na yung barit ko. Gani. Katong taga Australia, katulog yun, bago sila nakuhan. Bakasyon siya. Nahilot ako katulog, hasta ko diyang asawa. Kuman, balik na po, sunod tuig na po. Try naman sa Facebook. Magkan lang po, mahilot me. Pagbalik na lang na. Ano sa mga lakaw? Kuhan ba yung sabay. Ano ito ron? 18? Oo. Ay, go-igo din na nahilot. Ito kay Tuhan. Sigara mahilot ang kanil mga foreigner, kanang mga bakasyon. Ilang asawa pa yung nagingon. Ay, ito. Hindi sila pa yung istorya ba? Istorya na ito eh. Tulog yung dugo. It's okay, sir. No problem. It's okay? Okay. Kanang imo anang nga kuhan ugat sa pila na sukat, dapat na siya ibalik sa imo para ma... One good siya. 7 days lang siya. 7 days. 5 to 6, 7 days. Ano lang ang kunin? Husband na siya. Rin, kanang dagko juga mga pagkasigara mga babae dire, kanang katuwa ba no? Suko niya gano. Kanang maglakaw, masa, laba, no, tanan no. Kung maglaba, ligo na lang. Ligo dere. Dagko kaya nga ano kanang yung mga kaos. Yan na dako na baya na. Ano? Kanang ano. Nagko nang ugat, di naman major eh. Lain mo kay major ay nagkukukat. Ayo. This one called sir osteoarthritis. This one. Reaction. This called osteoarthritis. This one called knee arthritis and this one called heel arthritis. This one. Never eat ano tawag ka na, mga intestine? Mga organ. O mga organs of the animal. Ano yung makakuan? Malamang loob ba? Sudya ka mga Pinay anak, no? Gani pagkano wala ko kung nikaon. Sabi na sa mo? Di pa na uban mo dako, ang sakit na ito sa tukod. Mga papaitan, hotline, pero lami. Gani. Lami, ay, hindi man lami. Asa ka tila mi mo putoy baba. So,
Pero dili pa karon. Di man po. Abot yung time. Sa edad na to. Yapan po ni. Ha? Yapan. Ha? Ano yapan? Hmm. Sa eskwela. Medyo na lang. Mo gani ka na mabasa siya. Gani. Anan din na basta mabasa. Okay. Oh, yeah. Okay. Yeah, no. Buwas sa tayo. Ano siya, lawyer? Kapila na siya nga balikan para makuan yun na siya. Kuan lang gid siya, maintain lang gid siya ma'am. Hantod nga kuan nag Kuya. basta siguro hilot ana lang. Pero kana lang po. Ang atangan po dani dili gid ko sa magbasa. Mga gani. Kaya mo man ni siya, init no, init atong tiil. Ulawat niya. Atong masaan, habat, ligo. Murot man eh. Kaya init man eh. Kantag sa sayaw, bigkag baklay, bigkag zumba. Nga maligo bitaw. Hindi, sa nagbalik na namo. Sa Diyos naman po niya. Ah, Para ma-maintain siya ba? Mahiyos nga, na. dili lang po dire, kundi tanan jud siya Oo, kulas. tanan. Tanan jud.